Sino na naman kaya itong kasama ni Karen? Masungit yung nanay mo. Halika nga muna dito. Wala ka na ba mahanap na ibang lalaki? Eh halos tatay mo na yan ah. At may magandang trabaho po siya. Hindi ko siya gusto para sa'yo. Wala kayong magagawa, Nay. Kahit anong sabihin nyo, siya yung gusto ko. Ano ibig mong sabihin, Karen? Magsasama na kami ni Berto. Susuwain mo yung nanay mo para lang sa lalaking yun? Karen! Sasama ka talaga sa lalaking yun? Hayaan nyo naman ako maging masaya, Nay. Ngayon ko lang naramdaman ito, Nay. Mahal na mahal ko si Berto. Anak! Masaya ka ba kagabi? Sino na naman kaya itong kasama ni Karen? Ay, andun pala si Nanay. Nako, mukhang masungit yung nanay mo. Okay lang yan. Andito naman ako. Sige. Nay, malo po. Halos kasing edad ko lang tong lalaking to ah. Nay, si Berto nga po pala. Siya nga po pala yung boyfriend ko. Kumusta po kayo? Halika nga muna dito. Saglit ang Berto. Nay, bakit po ba? Anong bakit? Yun yung boyfriend mo? Bakit? Wala ka na ba mahanap na ibang lalaki? Eh halos tatay mo na yan ah. Nay, mahal ko po si Berto. Mabuti po siyang tao. Para ka naman mauubusan ng lalaki niyan anak. Nay, mabuting tao po si Berto. At may magandang trabaho po siya. Talaga ba? Ang ganda-ganda ng kursong natapos mo. Tapos dalaga ka pa. Nay, si Berto po yung gusto ko. Mahirap bang intindihin yon? Hindi ko siya gusto para sa'yo. Unang kita ko pa lang sa kanya, ayoko na sa kanya. Wala kayong magagawa, Nay. Kahit anong sabihin nyo, siya yung gusto ko. Paano kayo magkakasundo? Eh, ang layo ng edad nyo. Wala sa edad yun, Nay. Ang mahalaga, nagmamahalan kami. Hindi mo makakain yung pagmamahal na yan, Karen. Basta siya ang mahal ko. Tapos ang usapan. Karen! Karen! Matigas talaga ang ulo mo. Sana hindi ka magsisi pagdating ng araw. Ayos ka lang ba? Bakit ganyan ang itsura mo? Wala. May pinag-usapan lang kami ni Nanay. Ayaw ba niya sa akin? Kasi parang halata naman sa kilos niya. Nabigla lang yun si Nanay. Hayaan na lang natin siya. Wala na tayong magagawa. Nanay mo pa din siya. Hayaan na lang natin siya, mahal. Ang mahalaga, mahal kita. Mahal na mahal din kita, Karen. Tao po! Tao po! Oy, Jen, ikaw nga pala. Lika, upo muna tayo. Bakit mo pala ako pinapunta dito? Ano bang gusto mo sabihin sa akin? Si Tita Ruby pala, nasan? Wala si Nanay, umalis. Ganun ba? Jen, nakapag-desisyon na kami ni Berto. Ha? Ano ibig mong sabihin, Karen? Magsasama na kami ni Berto. Ano? Paano yung nanay mo? Alam niya ba yan? Yun nga eh. Hindi niya pa alam, Jen. Dahil tutol siya sa amin ni Berto. Sigurado ka? Susuwain mo yung nanay mo para lang sa lalaking yun? Alam mo, Jen, mahal na mahal ko si Berto. Ayaw ko siyang mawala sa buhay ko.
Mali yun, Karen. Dapat kinausap mo muna ng maayos yung nanay mo. At hingin mo yung basbas niya. Nakapag-desisyon na ako dyan. Sasama na ako kay Berto. Sige, ikaw bahala. Tama na nga yan. Merienda muna tayo. Sige na nga. Karen! Karen! Sasama ka talaga sa lalaking yun? Opo, Nay. Di ba ayaw niyo naman sa kanya? Kahit kailan, hindi ko matatanggap yung lalaking yun dahil mabigat ang dugo ko sa kanya. Yun naman pala eh. Mas mabuting sumama na lang ako sa kanya. Ano? Sasama ka sa lalaking kailan mo lang nakilala? Nay, tanggapin niyo na po si Berto, ang lalaking mahal ko at ang magiging asawa ko. Hayaan niyo naman ako maging masaya, Nay. At talagang pagpipilitan mo yung gusto mo? Ngayon ko lang naramdaman ito, Nay. Mahal na mahal ko si Berto. Anak! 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 Patawarin niyo ako, Nay. Mahal ko kayo pero mas pinili ko makasama yung lalaking mahal ko. Oh, mahal. Nakainom ka na naman? Anong oras na? Nagkayaan kasi kami nila paring Masong. Napapadalas ata yung inom mo, mahal. Bakit ba? Pinagbabawalan mo ba ako? Pwede ba? Hayaan mo na lang ako. Sanay na ako sa ganitong buhay. Kaya wala kang karapatan na bawalan ako sa mga ginagawa ko. Nagmamalasakit lang naman ako sa'yo, mahal. Anong niluto mong pagkain natin? Hindi pa ako nakakapagluto, mahal. Ano? Ibig sabihin, nandito ko lang sa bahay na walang ginagawa? Pagluluto na nga lang gagawin mo, hindi mo pa magawa? Ano yun? Nasanay ka na lang lagi na ako nagluluto? Anong silbi mong asawa? Pasensya na, mahal. Sige na, magluluto na ako. Ano pang ginagawa mo dyan? Bilisan mo na! Saan kaya dito yung bahay ni Direk Jin? Uy, yun, sakto, may tao, may pagtatanungan. Miss, pwede magtanong? Mukhang naliligaw yata ako eh. Ano po yun? Karen? Ikaw ba yan? Mang Romeo? Ako nga po pala ito, si Karen. Uy, kumusta ka na pala? Eto, may asawa na po. Talaga? May asawa ka na? Napakaswerte naman ng napangasawa mo. Hindi naman po. Parang kailan lang. Ang bilis talaga ng panahon. Kaya nga po. Sino kaya yung kausap ni Karen? At parang close sila. Ikaw talaga, Karen. Wala ka pa rin pinagbago. Kayo talaga, Mang Romeo. Bulero pa rin kayo hanggang ngayon. Ikaw talaga? Hindi naman. Kayo talaga? Karen, Nandiyan ka na pala. Si Mang Romeo nga pala.
ikaw ba yung asawa ni Karen? Oo, ako nga. Mabait yan si Karen. Matagal ko na siyang kakilala. Talaga ba? Sige, alis na ako. Nawawala kasi ako. Saktong nagtanong ako kay Karen. Ayos lang yun, Mang Romeo. Sige, alis na ako. Maraming salamat ulit. Tara na, pumasok na tayo sa loob. Sige. Saan ka pupunta? Ano ba, Ha? Berto? Maghahanap ako ng trabaho. Bakit? Ginugutan ba kita? Kulang pa ba yung perang binibigay ko sa'yo, ha? Hindi naman, Berto. Gusto ko lang makatulong sa'yo sa mga gastusin dito. Yun naman pala eh. Hindi ka magtratrabaho, dito ka lang sa bahay. Kaya gusto mong maghanap ng trabaho. Iba yung pakay mo, no? Ha? Ano sinasabi mo, Berto? Pag sinabi ko, dito ka lang, dito ka lang. Hindi naman kita ginugutom, ah. Mahirap bang intindihin yon? Gusto ko lang naman makatulong sa'yo kahit papano. Makatulo ang sinasabi mo. Ang sabihin mo, lalaki ang hinahanap mo. Hindi, Berto. Bakit ganyan ka mag-isip sa akin? Hindi kita papayagan magtrabaho, Karen. Dito ka lang. Kaya walang alis. Sige na, magbis ka na. Hello, Jen. Hello, Karen. Parang malungkot yung boses mo ah. May problema ka ba? Si Berto kasi. Anong nangyari? May ginawa ba sa'yo yung asawa mo? Ano kasi, parang nagbago na siya. Ba't mo naman nasabi yun? Kasi kapag kinakausap niya ako, parang hindi na asawa yung tingin niya sa akin. Baka naman sa sobrang pagmamahal niya sa'yo. Kaya siya ganun. Hindi naman siya ganun dati sa akin. Napakabait niya. At inaasikaso niya pa ako dati. Wala pa nga kayong 1 taon na magkasama. Ganyan na siya sa'yo. Paano pa kaya kapag matagal na kayo nagsama at nagkaanak pa kayo? Sige Jen, tawagan na lang kita ulit. Anong nangyari dun? Sino yung kausap mo? Ba't mo binaba? Siguro lalaki yung kausap mo, no? Ano ba? Si Jen yun, yung best friend ko. Pati ba naman yun pagsisilosan mo? Mahirap na. Baka mamaya masyado akong kampante. Baka niloloko mo na pala ako na hindi ko alam. Wala akong masamang ginagawa, Berto. Sana nga, totoo yung sinasabi mo, Karen. Ay, tita. Jen, Mano po. kawaan ka ng Diyos. Kamusta na po kayo, tita? Heto, ayos lang. Iniwan ako mag-isa ni Karen sa bahay. Oo nga po. Nakausap ko nga po siya noong nakarang araw. Halika nga, Iha. Maupo muna tayo. Kumusta na pala siya? Wala na akong balita sa kanya. Parang umiiyak po siya nung nakausap ko eh. Ano? Bakit daw? Hindi po siguro sila nagkaintindihan ng asawa niya. Natural lang naman yan sa mag-asawa. Oo nga po. Bata pa po kasi si Karen. Buti kung magkasundo sila ng lalaking yun. Unang tingin ko pa lang, wala na ako tiwala sa kanya. Bakit naman po? Basta, mabigat ang loob ko sa lalaking yun. Kaya nga po, tita. Kaya hayaan na po natin sila. Kahit nga po pagsabihan natin siya, hindi naman po siya marunong makinig. Yun na nga eh. Pinipilit pa rin niya yung gusto niya. Sana nga po, tita, maging okay silang mag-asawa. Sana nga. Pagdasal na lang po natin na matauhan siya isang araw. Sana nga, Jen. Salamat. Kasi alam kong iniisip mo din yung kaibigan mo. Kahit pasaway po si Karen, mahal ko pa rin po siya. At parang kapatid na rin po ituring ko sa kanya. Maraming salamat, Jen. Masama man ang loob ko sa kanya.
palagi ko pa rin siyang iniisip. At umaasa ako na babalik siya isang araw. Sana nga po, tita. Sige po, tita. Mauna na po ako. Sige, Jen. Balitaan mo na lang ako tungkol kay Karen kung may problema. Sige po, tita. Babalitaan ko po kayo. Mag-ingat ka, ha? Ingat din po kayo, tita. Sino to? Uy, Pinsan! Brian, ikaw pala yan. Lika, upo ka muna. Salamat. Grabe. Ang lamig dito sa bahay niyo. O ano, kamusta ka na? Ikaw ang kamusta? Anong balita sa'yo? Eto, ayos lang. Oh, ba't bigla kang nalungkot? Ngumiti ka naman dyan. Sige ka, papangit ka niyan. Hindi, may iniisip lang ako. Ikaw, ba't ngayon ka lang nagparamdam? Hindi ka nagchat-chat ah. Di naman. Busy lang sa pamilya. Alam mo naman yung hipag mo. Bantay sarado ako. Kalata, mawawalan siya ng poging asawa. Oh, ba't natatawa ka dyan? Totoo yun. Nasa lahi natin yun. Grabe ka naman, Brian. Totoo yun, maniwala ka kasi. Oh, may bisita ka pala, Karen. Oo, si Brian nga pala, pinsan ko. Brian, si Berto, asawa ko. Brian nga pala. Karen, magluto ka na. Anong oras na? Minsan, pasensya ka na sa asawa ko ah. Baka wala lang yung sa mood ngayon. Ah, ganun ba? Sige, pinsan. Aalis na rin ako. Baka mamaya, galit yung asawa mo na nandito ako. Hindi ah. Mabait naman yung si Berto. Ang totoo niyan, pinsan, napadaan lang ako para kamustahin ka. Kaya mo, sa susunod ulit, papasyalan kita. Sige, Insan. Salamat. Mag-iingat ka. Sige na, pinsan. Kali na ako. Sige. Ano? Wala na yung pinsan mo? Mabuti, nakaramdam. Pwede ba, Berto? Pati ba naman yung pinsan ko papakitaan mo ng hindi maganda? Bakit? Maganda ba yon na makita kayong magkasama dito sa bahay? Na kayo lang? Anong masama dun? Pinsan ko naman si Brian. Kahit na, lalaki pa din yon. Pati ba naman yung pinsan ko pagdududahan mo? Lahat na lang, Berto. Issue sa'yo. Bakit? Pinagtatanggol mo yung pinsan mo na yon? Hindi ko pinagtatanggol, Berto. Hindi ko alam kung saan nagagaling yung galit mo sa akin. Hindi ka naman dati ganyan sa akin ah. Pero bakit ngayon? Ang laki na ng pagbabago mo. Parang Berto, bilib na bilib talaga ako sa'yo. Bakit, pre? Bata pa at ang ganda ng asawa mo. Oo nga paring Berto, kung ako sa'yo, babantayan ko yun. Mahirap na paring Berto, baka makahan ng iba yon. Oo paring Berto, sa layo ng edad nyo, dapat bantayan mo yun. May tiwala ako kay Karen, mga pre. Kahit na paring Berto, yung kapitbahay nga natin, kakanta yung trabaho, niwalayin pa rin. Oo nga pare, nabalitaan ko, alis mabaliw yung lalaki. Ganun ba? Basta, ayaw kong lumapit ka sa mga lalaki. Dahil mahal kita. Sana magtiwala ka naman, Berto. Iniwanan ko nga yung pamilya ko eh, para lang makasama kita. Tapos pagdududahan mo na lang ako palagi, kahit wala akong ginagawang masama. Natatakot kasi ako, Karen. Natatakot saan? Na baka iwan mo ako. Mas mabuti pa, iwan na lang kita. Kaysa naman lagi mo ka pinagdududahan.
Ha? Si Karen yun ah. Parang nag-aaway yata sila. Sige, subukan mong iwalan ako. Makikita mo yung inanak mo. Ano ba, Berto? Nasasaktan ako. Ano ba? Tama na, Berto. Ano ba? Nasasaktan ako. Ano, makikipaghiwalay ka sa akin? Subukan Naku. mo. Sinasaktan ni Berto si Karen. Kailangan malaman ni tita to. Nay, kayo po pala. Kapo po muna kayo. Nay. Anong nangyari sa'yo, anak? Nay. Si Berto po. Oh, nandito pa lang nanay mo. At nagsumbong ka pa talaga. Anong ginawa mo sa anak ko? Mula nung bata itong anak ko, hindi ko siya sinasaktan. Tapos ikaw lang ang mananakit sa kanya? Bakit hindi mo tanungin yung anak mo? Nay, sasama na ako sa inyo. Hindi! Walang alis! Dito ka lang sa bahay! Bitawan mo siya! Wala kang karapatan para pagbawalan siya! Berto, tama na! Ayoko na! Huwag ka na makipagtalo kay nanay! Anong karapatan mo sa anak ko? Hindi pa kayo kasal, kaya wala kang karapatan sa kanya! Siguro akala mo wala kaming alam sa ginagawa mo sa anak ko. Hindi ka pwedeng magmahal. Kasi sinasaktan mo lang yung anak ko. Nay, tama na po. Uuwi na tayo ngayon. Iuwi ka na namin ni Jen. Tara na! Karen, pag-usapan muna natin to. Magbago ka muna, Berto! Malay mo, magkasalubong ulit tayo balang araw. At ikaw pa rin yung dating Berto na nakilala ko. Mahal kita, Berto. Pero mas mahal ko yung sarili ko. Karen, patawarin mo ako. Sobrang mahal lang talaga kita. Nay, tara na po. Karen, pag-usapan muna natin to. Nay, hintayin niyo lang po ako sa labas. Sige anak, bilisan mo ah. Sorry Karen kung nadala ako ng selos at pagdududa sa'yo. Nakinig ako sa sinasabi nila sa akin. Tama na siguro tong katangahan ko sa'yo. Tama si nanay. Sana nakinig na lang ako sa kanya nung una pa lang. Ni konting tiwala, hindi mo binigay sa akin. Hayaan mo makabawi ako sa'yo, Karen. Patawarin mo ako. Sana nga, Berto, magbago ka na. Para sa susunod na magmahal ka, wala ka nang masasaktan pa. Ano na anak? Tara na. Ano ba itong nagawa ko? Minsan ang pagmamahal ng isang ina ay mas matimbang sa pagmamahal sa kahit na sino man. Lagi tayong makinig sa payo ng ating mga nanay para sa ikabubuti ng buhay natin. Laging nasa huli ang pagsisisi.